this video you will learn kung paano gamitin ang candlestick, support and resistance at trendline. Itong tatlong ito ang pinaka-foundation ng price action. Karamihan ng mga mahuhusay na traders alam ito gamitin, kaya dapat ito yung una nyo matutunan. Ang technical analysis ay simpleng pag-aaral sa mga nakaraang datos na maaaring magbigay sa atin ng idea kung saan ba pwedeng pumunta ang price. It's only a probability, wala pa rin kasiguraduhan. That's why sa trading, hindi lang tayo puro technical analysis at strategy. Sinasamahan din ito ng tamang risk management. We will talk about risk management soon sa mga susunod na video natin. Let's start with candlestick. I will use TradingView for this tutorial. Ito rin yung chart na ginagamit natin sa Binance. Maraming way para basahin ang chart. Pwede tayo gumamit ng bar, Heikin Ashi, Renko, etc. Pero ang gagamitin natin ang pinakapopular sa lahat, ang Japanese candlestick. Kasi ito yung ginagamit ng karamihan at mas madali itong intindihin. Pero bakit ito tinawag na candlestick? Well, dahil mukha itong candle. Nag-originate ito sa Japan noong 17th century at ginagamit ito sa pakikipagpalitan ng bigas. Kaya ito tinawag na Japanese candlestick. Ang unang libro about Japanese candlestick ay isinulat ni Steve Nison sa Western World at ito yung pinagmulan ng candlestick na ginagamit natin ngayon sa kasulukuyan. Dito lang nanggaling yung general idea, pero sa katagalan na modified na ito. Sisimulan ko dito sa dalawang candle on this image, green and red. Ang green candle ay nagre-represent ng buyers are in control or mas kilala din sa tawag na bullish candle. Samantala itong red candle ay nagre-represent ng sellers are in control at mas kilala sa tawag na bearish candle. Itong vertical line na nakikita natin ay tinatawag na weak candle, yung magkabilang dulo. At ito yung body. Let me go back to the chart. Ang nakikita natin ngayon sa chart ay BTC-USD pair daily time frame. Ibig sabihin na bubuo ang isang candle sa loob ng isang araw. Kasi nasa daily chart tayo. Kung babalikan natin yung image kanina, may nakalagay na open, close, low, at high. Mag-focus tayo sa candle na ito. This is a January 5, 2021 candle. Dito siya nag-open sa level na ito, pero dito siya nag-close. Yung sumunod na araw ito, kung saan nag-close yung previous candle, doon ito mag-o-open at dito yun. Ganoon yung idea. Nagtataka kayo, ano ba itong wick na ito? Mas mahaba yung low wick kaysa high wick. It means sa loob ng isang araw bumagsak yung price hanggang dito. Pero bago magtapos ang isang araw, pumalo ito pataas ulit. Umabot dito. Hanggang mag-close sa level na ito. At paulit-ulit ito mangyayari araw-araw. Ganon din siyempre sa lower time frame. Tingnan natin yung 1 hour time frame. Sa loob ng isang oras, may nabubuong candlestick. Ito yung time frame na ginagamit kadalasan ng mga day traders. Sa 1 minute time frame naman, ito yung kadalasang ginagamit ng mga scalpers. Sa loob ng 1 minuto, nabubuo ang isang candle. Balik tayo sa daily chart. Ang bawat candlestick na yan ay nagre-represent ng buyers and sellers emotions, fear and greed. Kapag mas maraming nabubuong green candles, it means maraming buyers ang gustong bumili ng asset na ito. Kaya tumataas yung price. Mas maraming bumibili kaysa nagbebenta. Kapag mas maraming red candles tayong nakikita sa chart, it represents seller emotions. Mas maraming nagbebenta kaysa bumibili. Sellers are in control. Pero candlestick are not created equal. Paano natin malalaman kung magpapatuloy pa ba sa pagtaas ang price or pababa na ito? Bibili ba ako pag maraming green candle or maraming red candle? The answer is no. Wala sa nabanggit. You have to identify first who is in control or who will be controlling next. That's why there is what we call reversal candlestick. It could be bullish reversal candlestick or bearish reversal candlestick.
Uumpisahan ko sa bullish reversal candlestick. Hammer. Itong candlestick na nakikita natin sa screen ay ang tinatawag na hammer candle. Yan yung itsura niya. Mahaba yung wick sa ilalim, yung body niya hindi ganoon kalaki at yung wick sa taas maikli lang. Ang paliwanag dito, let's say this is a daily candle. Nag-open yung price niya dito, pero sa loob ng isang araw bumagsak yan at umabot dito. Naging red yan. It means may time na nakontrol ng sellers ang price sa loob ng isang araw. Pero bago ito mag-close, tumaas ulit yung demand, buyers back in control again, kaya umabot yung price dito sa dulo ng wick sa taas, then nag-close na siya dito. Bullish candle kasi nangibabaw ang buyers sa loob ng isang araw. Balik tayo sa chart, maghanap tayo ng hammer. Ito. Nakikita nyo ba yung mahabang low wick na yan? It's a sign na may buying pressure dito sa area na ito at ang resulta, umangat siya. Ganon din dito. Helpful yan to make an easy trade. It takes 7 days for a quick swing trade. Magagamit yan sa kahit anong time frame pero mas reliable sa higher time frame of 1 hour, daily, weekly. Isunod natin yung bullish engulfing pattern. Ito yung itsura niya. Dalawang candle. Ang nasa unahan ay isang bearish candle at ang pangalawa ay bullish candle. Para masabi na bullish engulfing pattern ang nabuo, kailangan mas mataas yung pangalawang candle, yung bullish candle. Ang paliwanag dyan, let's say, daily candle, itong dalawa. Unang araw, sellers are in control, maraming nagbenta, pero yung sumunod na araw, biglang dami yung mga buyers na nagresulta sa mas mahaba na bullish candle. Itong dalawa ang pinakamadalas lumabas sa chart, yung hammer at yung bullish engulfing pattern. Yung iba hindi ko muna i-discuss, pero I have an article sa Altcoin Pinoy, pwede nyo itong bisitahin. Pumunta naman tayo sa bearish reversal candlestick. Ang namumuna dyan ay ang shooting star. Ito yung itsura niya. One candle lang din, madalas ito makita sa dulo ng uptrend market. Mas mahaba yung upper wick kesa body at lower wick. Parang kabaliktaran lang ng hammer candlestick. At yung explanation, same lang with hammer. Nag-open siya dito, din yung price umabot dito. Buyers are in control temporarily. Then bago mag-close yung candle, mas dumami yung sellers and they take over the price. Be able to push down the price lower. Bearish sign kasi it indicates na mas marami ng sellers and it could be a possible downtrend scenario. Sunod natin bearish engulfing pattern. Ito lang yung counterpart ni bullish engulfing pattern. Madalas nangyayari sa dulo ng uptrend. Bearish are in control na magdudulot sa pagbagsak ng price. Ngayon alam nyo na yung hammer, bullish engulfing pattern, shooting star, etc. Pag nakakita ba ako nito sa kahit anong parte ng chart, I will automatically expect a reversal? No. You have to identify where is the areas of value. At dito papasok ang support and resistance. Support and resistance, ito yung lugar kung saan mas mataas ang chance na mag-reverse ang trend ng market. Hindi ito simpleng linya lang na inilalagay ng mga traders. May rason kung bakit nagbabounce or nare-reject ang price kapag umaabot sa isang price level. Punta tayo sa chart ng BTC ulit. This is an example of a support level area. Dito kadalasan nagbabounce yung price. We can imagine na ang support ay parang isang floor and the resistance level is the ceiling. Kung saan dito normally tumatalbog yung price na parang bola, taas-baba. Pero bakit nagbabounce ang price sa area na ito? Well, dahil ang mga traders at investors mayroong memory. Natatandaan nila yung price level kung saan sila bumili at nagbenta. Let me give you an example. Sabihin natin nag-sell ako dito sa area na ito. Tumaas yung price. Pero hindi nagtagal nag-reverse din at bumalik dito. Ngayon, natatandaan ko na kapag umabot dito yung price sa level na ito, ang iisipin ko, tataas ulit ang price kasi nangyari na dati.
Yan ang paniniwala ko. Kung maraming mga traders at investors ang maniniwala na kapag ang price ay umabot sa area na ito, sa tingin nyo ano ang mangyayari? The price will go up kasi maraming maglalagay ng buy orders sa area na ito. They think that this area is a good opportunity to buy. But the thing is, hindi sa lahat ng pagkakataon magbabounce ang price dyan. Kasi habang tumatagal na bumabagsak yung price sa level na yan, lumalambot yan hanggang sa mabasag, katulad ng nangyari dito. Sa resistance level naman, ganoon din yung idea. Nagsisilbi itong ceiling na kapag umabot ang price dito, nare-reject pa ibaba, tulad nito. At darating ang time na mababasag din yan. Ano bang tamang paraan para ma-identify ang support and resistance? Madali lang. Tulad nito, sa unang beses pa lang na mag-bounce ang price dito, nangangahulugan na may buying pressure. Ito na yung support at maaaring mag-bounce ang price every time na tumama dito. Hindi kailangan perfect ang guhit, overshoot and undershoot till consider as support and resistance. Napakasimple lang ng support and resistance. Basic. Bibili ka dito, ibebenta mo dito, buy and sell. Ito yung tinatawag na areas of value, kung saan mas mataas ang chance natin manalo sa trade if we know how to execute our trade properly. Pumunta naman tayo sa trend line, isa sa mga popular na ginagamit ng mga traders. Kasi trend line, we can consider this as a dynamic support and resistance. Kasi madalas nagbabounce at nare-reject din yung price sa trend line, parang sa support and resistance. Now, madali lang gumamit ng trendline. Sa uptrend market, katulad nito, pataas yung takbo ng candlestick. Bullish, buyers are in control. So gagamitin natin yung trendline para malaman natin kung saan maaaring mag-bounce ulit yung price para makapag-enter tayo ng position. Pagdudugtungin lang natin yung mga dulo ng wick ng candlestick para makabuo tayo ng trendline. Tulad din ng sa support and resistance, hindi kailangan super perfect yung pagkakaguhit natin ng linya. Kasi minsan yung price lumalagpas dyan. Kapag na-break yung trend line tulad nito, it could be a sign of reversal. Nagbabago na yung trend from bullish to bearish. Or it could be like this, mag-move sideways lang siya. Sa downtrend market, dito tayo sa ibabaw magsisimula. Pagdudugtungin natin yung mga nasa peak or top wick ng candles. Tulad nito, same idea, kapag na-break yung trendline, it could be a sign of reversal. Pero watch out sa mga ganito. Yung mga false breakout na ganito, maraming mga traders ang nabibiktima dyan. They think magbabago na yung trend pero hindi pala. Well, it's normal. That's why we use risk management kasi hindi sa lahat ng pagkakataon tama ang assumption natin sa market. Now, alam na natin yung tatlo, candlestick, support and resistance, trendline. Pwede natin ito pagsama-samahin para makabuo tayo ng confluence o mas maraming confirmation na mas magpapatibay sa ating assumption, high probability trade. Let me give you an example sa support and resistance chart natin. Maghanap tayo ng bullish reversal candlestick sa may support area. Ito yung unang bounce, mahaba yung low wick. Nagpapakita ng buying pressure dito sa area na ito. At ito na yung magiging support, a good confirmation na we can buy on this area. Nag-bounce ulit siya dito and it forms a bullish engulfing pattern. Support area, check for a possible bounce. Bullish engulfing pattern, another confirmation na price will go up. Dito naman, kung lalagyan natin ng trendline dito sa taas, kasi yung overall outlook ng chart na ito ay bearish. Although may support level siya dito, pero hindi ganon kalakas. Mas malakas ang sellers kaya nabuo itong descending triangle, a bearish chart pattern signal na nagresulta sa pagbagsak ng price. By the way, pagdating sa hammer at shooting star, pin bar, wala sa kulay yan. Katulad nito, red hammer, pero nasa area ng support, kaya ang resulta umangat yung price. Ito rin, green pin bar, it shows strength on seller side na sign na babagsak palalo ang price. At ito nga ang nangyari. Basic lang ito, pero isa sa pinaka-importante na malaman nyo pagdating sa technical analysis at pagbabasa ng chart. This is the foundation of price action trading.
Siyempre kailangan nyo ng practice sa charting para maging familiar kayo sa galaw ng market. Ito yung isa sa mga sikreto. Reading chart is a skill that you need to develop over time. Hindi porke nalaman mo na ito ngayon, bukas kabisado mo na. Parang ganito lang yan, tinuruan kita ngayon kung paano mag-drive ng sasakyan. Bukas ba kaya mo na mag-drive mag-isa at first time mo pa lang makakahawak ng manibela? Hindi, di ba? Kailangan mo muna mag-practice mag-drive paulit-ulit hanggang matutunan mo ito. The concept is the same with trading. Kaya maraming natatalo sa trading kasi hindi nila alam na ito ay isang profesyon na kailangan pagtuunan ng oras para magamay. Hindi ito madali pero napaka-rewarding pag natutunan mo. Sa next video, pag-aaralan natin yung technical indicators, yung mga popular na indicators na siguradong nakakatulong sa inyong trading journey. Okay? So kita-kits sa next video.